Welcome back again to my channel and thank you for watching. Kung bago ka lang po sa channel ko, please subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi ka pong updated sa lahat ng videos na i-upload ko. So for today po, nandito ako sa C Residences sa bahay nila Dale. Thank you Dale ha, kasi isushoot ko po yung yung construction update dito sa S Residences kasi may nag-request po na gusto daw makita yung construction site ng S Residences. So perfect na perfect yung view ng bahay nila from C Residences. Nakatapat lang siya sa S Residences. Kaya yan, i-update ko na kayo, ipapakita ko na po. Ayan. So, ito na po yung construction site ng S Residences. Ito pong nasa left side, itong maliit na to, ayan. Hotel 101 po yan. So, Hotel 101, and then, ito po, Tower 1, Tower 2, and Tower 3. So, syempre po, mauuna pong ma-turn over ang Tower 1. Ito po yung Tower 1. I-zoom ko lang. Yan. So, yung Tower 1, yan po yung katabi ng Hotel 101. That's Tower 1. So, parang medyo okay na yung Tower 1. Kasi ang target pong turnover niyan is end of this year. Tapos po, ito naman yung Tower 2. Medyo mas maliit yung Tower 2. Oh. Yan, Tower 2 po yan. And the last one is Tower 3. Tignan natin. Zoom natin yung Tower 3 kung ano nang nangyayari. So, may mga pa, harang-harang pa sa Tower 3. Ano po yan? Japanese-inspired na po yan na building. Yan. So, kung nakikita nyo, may bakante pong space dito sa baba ng, ayan, malaki pa po yan, bakante po yan. Ayan, may pumasok na truck ko. Nakikita nyo po yung truck. Ang dati po kasing plano dyan is dito daw ililipat yung Pasay City Hall. So ngayon, hindi ko po alam kung matutuloy itong Pasay City Hall na dito nila ililipat. So makikibalita tayo kung ano ang gagawin dito sa excess lot dito sa baba ng S Residences. Yan. So view from C Residences, ito S Residences. Yan na po. Sa kaliwa ng Hotel 101, EDSA na po yan, EDSA extension. Tapos, ito pong white na building na yan, ito pong white na yan, yan po yung Walter Mart. Yan. Tapos kung napapansin nyo, yan sa baba ng building na yan, na Walter Mart, nagbukas po sila dyan ng daan. Magbubukas pa po sila dyan ng daan. Para mas madaling maka-access yung iba mapunta dito sa loob ng compound. Tapos, ayan po, may mga building pa dyan. Tapos, madami pong bakanting lote. Yang likod po ng, ito pong lote na to, yan. Ano yan? I-develop po yan. Hindi ko lang, may nakabili na ata siguro dyan. Kasi nalinis na eh. Before kasi, puro damuhan eh. Yan. Dito po ang C Residences Tower B entrance. So yan, malapit na po ang S Residences ma-turnover. Kaya konting hintay na lang po, konting tiis na lang po. At mata-turnover na sa inyo ang unit ninyo. Yan, Walter Mart. Mamamasyal muna tayo sa Bay Garden. Papakita ko sa inyo dun yung yung mga bagong tayo dun na building. From S Residences, naglakad ako papunta dito sa Makapagal. Kasi yung kotse ko nasa Toyota Manila Bay, nagpa-change oil ako. Tsaka naglakad na rin ako para ma-tour ko kayo dito sa area. Para makita ninyo kung ano na ba yung mga development dito sa Makapagal at Pasay. Yan. So makita nyo mga project ng Federal Land at ang SMDC project.
Itong construction na to, Mikasa po yan. Ginagawa Mikasa. Sa likod ng Six Senses. Ayan, Mikasa. Hawaii and Maui Tower. Hawaii inspired. Ayan. Mikasa Resort Condominium. By federal land po yan. Dito po yan sa ikot lang po ng Six Senses. Bagong tayo dito sa Federal Land. Itong Palm Beach Villas. Dalawang tower yan, Panglao tsaka Boracay. Malapit na ako sa Toyota. Nakakahingal maglakad. Ano ba yan? Pinagpapawisan na yung kilikili ko. Nakakalakad. Anyway, natour ko naman kayo today. Tapos yan, dito sa Bay Garden. Yan, may mga parenta din ako dito sa Bay Garden. Malalaki yung cut dito ng condominium. Tsaka patok din sa mga renters. Tsaka sa mga buyers. Ayan, finally, nakarating na rin sa Toyota. Oh my God. Yan, ang daming mga high-ace, oh. In demand yan ngayon kasi ginagamit po yan ng mga Chinese service nila. So, in demand ngayon. Nagkakaubusan nga ng Alphard, eh. Yung Alphard dito, dati 2 million. Ay 3 million. Ngayon, 4 million na. Nagkakaubusan kasi. So, ito, yung daan na yan, Rose Boulevard na yan. So, nandito ako sa Toyota, Manila Bay. Kukunin ko yung kotse ko. Kasi kanina pang umaga, nagpaano ako, change oil. So, nandito na ako sa Toyota. Hingal na ako. Grabe. Hintayin ko lang yung release ng kotse ko. Ayan na siya. Mukhang bago, ah. Yan, nakuha ko na siya. Poging-pogi na siya ngayon, no? Grabe. So, ayan guys. Thank you guys for watching. Please subscribe to my channel. Bye!